Is my name. What's yon? Magandang araw mga kaibigan. Sa episode na ito, bibigyang pansin natin ang buhay at karera ng isang tunay na haligi ng Philippine Entertainment Industry, si Jose Mari Gonzalez. Kilala bilang isa sa mga original na Matinee Idols ng bansa, si Jose Mari ay hindi lamang nagtagumpay sa mundo ng pelikula kundi pati na rin sa larangan ng negosyo at politika. Samahan ninyo ako sa isang masinsinang pagtalakay sa kanyang buhay, mula sa kanyang mga simula sa showbiz, hanggang sa kanyang pamana na nag-iwan ng malalim na marka sa ating kultura. Umpisahan na natin dito lang sa Pinoy Wisdom. Si Jose Mari Gonzales ay ipinanganak noong Hunyo 26, 1938, sa Tacloban, Leyte. Mula sa isang simpleng pamilya, siya ay lumaki na puno ng ambisyon at determinasyon. Sa murang edad, nakitaan na siya ng potensyal sa pag-arte, kaya't hindi katakatakang pinasok niya ang showbiz noong siya ay 17, taong gulang lamang. Ang kanyang taglay na kagwapuhan at talento sa pag-arte ay mabilis na napansin at agad siyang naging paboritong leading man sa mga pelikula ng Sampaguita Pictures, isa sa mga nangungunang movie production studios noong dekada 50s at 60s. Nakilala si Jose Mari sa kanyang mga natatanging pagganap sa mga pelikulang gaya ng Babyface, 1959, at Handsome, 1960. Sa loob ng maraming taon, siya ay naging simbolo ng kagwapuhan at karisma at nagpakita ng kanyang versatility bilang isang aktor sa iba't ibang genre ng pelikula mula sa drama hanggang sa aksyon. Bukod sa kanyang matagumpay na karera sa pelikula, si Jose Mari ay nagkaroon din ng mga proyekto sa telebisyon na lalo pang nagpatibay sa kanyang reputasyon bilang isang mahusay na artista. Ngunit hindi lamang sa showbiz nagtagumpay si Jose Mari. Pinasok din niya ang mundo ng negosyo at politika. Noong 1998, nahalal siyang kinatawan ng San Juan City sa Kongreso, kung saan ipinakita niya ang kanyang dedikasyon bilang isang public servant. Naging presidente rin siya ng RPN9, isang pangunahing television network, na nagbigay sa kanya ng pagkakataong mapalawak pa ang kanyang impluensya sa media at entertainment industry. Sa kanyang personal na buhay, si Jose Mari ay ikinasal kay Charito Malarkey noong 1964 at nagkaroon sila ng dalawang anak, kabilang na si Cristina Gonzalez, na sumunod sa yapak ng kanyang ama bilang artista at politiko. Bagaman matagumpay sa kanyang karera, ang buhay ni Jose Mari ay hindi nakaligtas sa mga kontrobersya lalo na sa mga isyu ng kanyang personal na buhay. Gayunpaman, sa kabila ng mga pagsubok na ito, nanatili siyang isang respetadong personalidad sa loob ng maraming dekada. Noong Abril 16, 2019, sa edad na 80, si Jose Marie ay pumanaw dahil sa komplikasyon mula sa pneumonia at cardiac arrest. Ang kanyang pagpanaw ay isang malaking kawalan hindi lamang sa kanyang pamilya kundi pati na rin sa buong industriya ng showbiz at politika. Hanggang sa huli, siya ay kinilala bilang isang tao na nag-iwan ng malalim na pamana, hindi lamang sa kanyang mga nagawang pelikula, kundi pati na rin sa kanyang mga naiambag sa lipunan. At diyan nagtatapos ang ating pagtalakay sa buhay ni Jose Mari Gonzales, isang tunay na idolo hindi lamang sa larangan ng pag-arte, Kundi pati na rin sa paglilingkod sa bayan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa iba pang kwento ng mga dakilang Pilipino. Salamat at hanggang sa muli. Dito lang sa Pinoy Wisdom.